Mga ka-Disciple, naisip mo na ba kung bakit mahalaga ang pinanggalingan natin? Minsan kasi, iniisip natin ang kwento ng Diyos ay para lang sa mga banal at perpekto. Pero paano kung kasama pala pati ang mga pagkakamali, sugat at kahinaan? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 17, ikalawang araw ng Misa de Gallo. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 1 verses 1 to 17, narinig natin ang talaan ng angkan ni Jesus. Isang mahabang listahan ng mga pangalan. Kung tutuusin, parang boring pakinggan. Pero kung titignan mong mabuti, makikita mo rito ang mga hari, mga ordinaryong tao, at pati mga taong may madilim na nakaraan. May makasalanan, may dayuhan, may nabigo, at doon ipinanganak ang mensahe. Pinili ng Diyos na pumasok sa isang pamilya na hindi perpekto. Mga ka-Disciple, napaaganda ng mensahe nito lalo na ngayong Misa de Gallo. Ipinapakita ng genealogy ni Jesus na hindi hadlang ang sirang nakaraan para magamit ng Diyos. Hindi diskwalifikasyon ang pagkakamali para maging bahagi ng kanyang plano. Baka iniisip mo, hindi ako karapat-dapat. Magulo ang pamilya ko. Marami na akong maling nagawa. Pero kung titignan mo ang pamilya ni Jesus, makikita mo na ang Diyos ay Diyos ng pangalawang pagkakataon at minsan pangatlo, pang-apat pa. Ang simbang gabi ay paalala na ang Diyos ay dumarating hindi lang sa malinis na tahanan, kundi sa pusong handang tumanggap sa Kanya. Tanungin natin ang sarili natin, handa ko bang hayaan si Jesus na pumasok sa kwento ng buhay ko kahit hindi ito perpekto? Mga ka-Disciple, sa ikalawang araw ng simbang gabi, huwag mong ikahiya ang iyong pinanggalingan. Gamitin mo ito bilang patunay na kayang gawing bago ng Diyos ang anumang kwento. Habang papalapit ang Pasko, ipaalala natin sa ating sarili, kasama ako sa plano ng Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.